gandang araw sa aking mga viewers at mga masugid na nagsusubaybay sa Recontech at ganoon din sa aking mga subscribers ngayong araw meron tayong uh, isang customer na nagdala ng TV na LG na 43 inches at ating titignan ang model yan 43 LF 6300. Yan po ang model. Ang sabi ng ating customer, ang issue daw nito ay bigla daw nawala ang picture nung sila ay nanonood. At ang naiiwan na lang ay yung sounds. Kaya mga guys, tulungan niya akong check upin ngayon. Uh, gagamit tayo ng flashlight technology ating ipa-plug in. Kukonect ko muna yung kanyang wiring. So ayan guys, uh, atin nang uh, lalagyan ng supply. At the same time, kinabitan ko na rin po ng antena para malaman natin kung magkaroon siya ng sounds. At ating titingnan kung meron siyang nakahide na picture, something ganon. Gagamit tayo ng plus light technology. Ito na. Ayan, nag-power off po kita nyo bumalik uli yung standby mode so yung sinasabi niya na sounds lang ay meron hindi ko po siya maduplicate ngayon power on ko ulit kita nyo po nag response po yung kanyang led yon sa ilalim then wala pa akong makita ngayon try natin gumamit ng flashlight Hanapin natin yung logo. logo. na LG. O di kaya ay uh, HDMI. Yun, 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 yun. Kita ko. Ayan. Ayan nga po. At uh, may nakingata tayo na go no signal. Ayan. Na, naglumipat na, siya uli. Ito nasa taas banda naman ngayon. Ayan. No signal. Basang-basa nga po. Ayan. So, ayan mga guys. Ang uh, nakita nating issues. So, Aabangan nyo po ito mga guys kung ano, maayos natin. Ayan, nagre-reflect yung no signal. So, sa aking experience, uh, kadalasan po ito ay backlight. Pero sa ibang mga katek na nakita ko ay minsan yung kanyang ticon board po ang problema. So, abang-abang po mga guys. Sa so, pagpaputuloy mga guys, ating tatanggalin lahat ng mga tornilyo na nakapalibot sa kanya nalagyan ko lang ng marka kung saan yung malalaki para hindi natin mapaghalo-halo tapos na atin ang bubuksan mga guys ingat ingat sa pagtaas kasi minsan ay mayroon po dyan nakakabit na wire sa ibang model mayroon po nakakabit na kable so kunting ano lang po a uh, caution ayan po ayan natin munang silipin sa ilalim baka mayroong nakakabit na wire so far ay wala naman so ayan po the moment of truth ayan matanggal na natin so kunting ano lang po konting review ito po yung power supply yung input na 220 tapos uh, ito part na to ay para sa backlight inverter ayan Then itong part na to ay sa 24 volts, 12 volts at saka 5 volts itong area na to. Yung 5 volts ay para sa standby mode. Yung standby dito sa ilalim, 'yun po yung 5 volts. Ito naman yung kanyang uh, mainboard. Mainboard po 'yan. Siya po yung uh, kung sa computer 'yan ay siya yung CPU. Siya yung nagko dito sa power supply. Pagka nag-power on ka na, 5 volts mo ikokomand niya yung power supply na i on niya yung 12 volts, 24 volts kung meron at saka yung uh, supply sa backlight. Ito po yung tikon niya, ang cute naman ng tikon ng LG, napakaliit. Tikon board po 'yan. Speaker, right speaker, left speaker. Yan po ang kabuuan ng kanyang ang parts sa pagpapatuloy po ng pagkakalas. A few moments later. ipipress lang po itong dalawang side na to kasi yan yung pinakalak nya po To, yan ipipress lang po yan para lumabas, ayon. ito naman ipipress lang din sa ibabaw para mahugot po siya kasi nakakonek po yan dyan sa remote ayan po ayan po siya atin munang ilalayo ating lalagyan na lang ng uh, total, may nakasulat naman po, left. So, i-mark ko lang dito, left. Yan, para madali pong identification. Okay, na lang dito, R. Yan. Tapos, kakalasin lang po yan. Yan. Pipress lang po. Lagay natin sa isang secured na tabi. Yan po yung speaker. Ganon din po yung kabila. Inaangat lang din po ito. Ayan. Tapos, hinuhugot lang dito. May hook. Ayan. Ito yung dalawang butas para dito. Ayan. Then, lagay lang po sa, sa isang secure na tabi. Tapos, uh, atin pong ibabalitad para yung screen niya man ang nasa ibabaw. Five minutes later. Okay. Uh, sa nakita natin kanina, ay meron lang tayong ano, uh, parang nakahide na karakter yun yung no signal. So katulad ng sinabi ko sa mga nakaraang ginawa ko na ay uh, minsan yan ay uh, sa backlight o di kaya dito sa backlight inverter. Pero ngayon uh, subukan nating i uh, ites yung kanyang backlight gagamit tayo ng lead tester. to, so, ayan. So, malalaman natin kung, kung buo yung lead niya sa likod. So, ito yon Ayan, umilaw. So, 106. So, isong strip na to, kung ilan man yung nakakabit dito, ay mukhang buo pa. Then, tignan natin yung kabilang ano, ah, kabilang parts ng strip kasi pinaghati po yan sa dalawa ay mataas. Ibig sabihin, uh, mayroon po dyan pundi. Sa ngayon ay hindi pa natin ilam kung ilang piraso kasi hindi po nag-drop yung aking uh, measurement, yung bultahe, 300 volts pa rin, 309. Samantalang sa kabila, kung napansin nyo po kanina, ay nag-drop po siya ng bahagya. Ayon, 106. So, yun po. Nakita nyo naman, umilaw ating bubuksan ang likod ng panel a few moments later okay mga guys uh, bago natin uh, baklasin yung ano uh, panel yung glass yung LCD pero panel ang tawag nila diyan ating munang ito yung pinakaingatan pagka nagbabaklas po tayo ito yung top board natin ng mga tech top board. So, kailangan natin tanggalin ito. Kunting uh, ingat lang po. Ito, iaangat lang po ito. Ayan. Tapos, mahihila na po natin yung kable. Yung flat cable. Ayan. tanggal. So, kailangan po talaga na ingat sa kabila. Yung tanggal na po. Dito po ay ayaw niya magpatanggal. Ayan. at ibalik mo na don temporarily ito yeah mo itip para mas secure po ganon din po yung kabila dito Ay hindi po, po pwedeng basta hilahin lang po na masikip po yung kamay natin ayan no ang ah, hirap po tanggalin so ang ginagawa ko di baling medyo matagal lang trabaho dito ko po siya binabaklas ayan so ganito po ang ginagawa ko para hindi po masira yung flex ayan yon tanggal na po tapos temporarily balik ko lang muna ho siya diyan sa so, kanya basta yan okay then saka tayo mag babaklas yan yan be po tayo dito mga guys mga daddy sa mga gustong gumawa po ng TV kasi po pagka na na punit po ito o naangat po yan ay wala na po magpapalit na po ng buong panel yan po yung pinakaiingatan so next step tayo ibabalitad ko na po yung ano, TV Five minutes later Careful lang po tayo mga daddy. Slowly but sure. Ayan po. Slowly but surely. Ngayon, bago po natin yan maiangat, ay marami pong tornilyo na nakapalibot sa kanya. So, akin lang muna pong isa-isa hintanggalin -isa A few moments later. So, nung yung board dito mga guys ay uh, ganito ang pwedeng gawin para hindi po mapunit ito ito po yung COF COF is circuit Unflex flex so meron po siyang IC na nakakabit dyan kung mapapansin nyo po yan hmm. ingat lang po dito na masanggi then prior kayo magkalas po ng ano ng panel ito panel ay yung pong gagamitan ng manipis na ID patulad nito i-sisiksik nyo po dito sa gilid kasi po minsan po ay may adhesive po yan na nilalagay si manufacturer. So ito na po, nag na po yung uh, pinakalipod ng panel. Atin pong babaklasin. A few moments later. Okay mga guys, after ko mabuksan ang uh, likod ng panel, ay nakita ko na hindi siya LED type. LCD ang tipo nito kasi meron siyang makapal na ano na glass ito. Ayun, makapal na glass, kakaiba. Ayun oh. Nawala doon sa mga LED type. At tapos iaangat ko, makikita nyo po yung ilalim, wala po kayong makikitang LED, lata po iyo. Ayun, vale. Ito po at ating testingin. Mm, dito support port na to, yung kalahati. Ayan, makikita po natin. Liliwanag po yan. Ayan, tignan nyo po. Ang kalahati ay mayroon. Kompleto. Tapos yung kabila. Ayan. Yun, umilaw. Yun, may dalawa po dito. Sa bandang puno. Ayan po. Na malabo na po. Ayan, dalawa. Malapit sa puno. Ayan, no? Oh. dalawa. Ayan, yan po ang root cause. Yan. Bali tatlo yung napundi ito, saka ito, saka ito. Ngayon, pinalitang ah, pinalitan ko siya ng ano, ordinaryong LED. Do LED din siya pero square. Ito naman LED din na rectangle. So, niikabit ko na po yung isa. Papakita ko sa inyo kung paano siya nag-work. <coughs> Pagkita ng LED tester. So, yung isang unang LED ay pundi na. Ngayon, pinalitan ko ng square. Ito na po ang kinatapusan. Ayan. So, meron na siya. Kasi dapat ay may ilaw yan lahat. Ganyan. Ayan. So, meron pang isang pundi guys. Doon. Sa banda sa pangatlo. Ayun o. Oh. May isa pang papundi. Pundi. So, ayan. yan. Paloko-loko na rin yung pangalawa. Sa katagalan. So, ating papalitan yan. A few moments later kung anong gagawin ko dito guys sa uh, una ganun po din yung ano pangalawa at pangatlo uh, ito po yung napalitan guys na tatlo so nilagyan ko na lang ng led bed na square na 3 din naman. Tapos yung pundi don na tatlo kanina ay 3 din. Ngayon napalitan ko na po yung tatlo. So titingnan po natin yung tatlo kung working na. So umilaw po yung tatlo. Yan. Yeah. Ngayon yung kabuuan ng kalahating part ng strip ay ito po yun. Makikita na natin. Ayan po. So umilaw na po lahat. So ikakasa ako na po ulit siya at tingnan natin ang magiging kalalabasang yahoo <laughs> so pagkatapos na mapalitan yung led bed na tatlo kanina guys uh, naibalik ko na rin yung frame sa ano pinakalikod ng panel ngayon tetestingin natin kung mayroon na siyang backlight so kinabit ko na rin yung connection para sa sensor na nasa likod Ayan. at na plug-in ko na rin currently mayroon na siyang indicator ito So, tignan natin. Power on ko na. Ayan. Nag-reflect sya. So, ayos na po. May ilaw na sya. Complete na sya. Ayan. So, ang naging problema nyan, kaya wala yan na video as per feedback ng may-ari, ay sira po yung tatlong LED bed. So si LG, meron din siyang features na itinatago. Na pagka merong high current siya na nadedetect, hindi rin po siya magpo na mag-power on. Yun yung features naman ni LG. So ibalik ko na yung mga panel guys. 5 minutes later. Ayan na mga guys, after na maibalik yung mga over at yung tatlong led bed na napalitan kanina na nakita nyo dun sa unahan bago ako magkabit ng mga cover uh, itetest natin sa sa internet kung ano yung reflection ng kanyang video kung maayos ba so naka plug in na yan makikita nyo sa ilalim naka standby sya power on mo nga sir maipakita natin sa kanila na working na yung TV yan, it's DMI, lumabas na po. Yun, Netflix. Salamat mga guys, mga daddy, sa pag-antay nyo na matapos ang troubleshooting na to. Ito po ay may sound as per feedback ng may-ari. At wala lang daw video. Nanonood lang sila, biglang nag-shutdown. So, ito na ngayon. Success naman tayo, mga guys. Ayan. Uh, makikita nyo yung reflection ng ano, video na maayos naman. Ayan. Kompleto naman yung ano, picture. Welcome kayo sa Recontech. Kung may gusto kayong itanong, pwede po kayong mag-message sa akin. Maraming salamat!